And hello at kumusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at welcome sa part 4 ng ating HTML series at para sa video na to, ang pag-uusapan natin ay paano nga ba tayo makapag-insert ng link sa HTML. So ito yung mga common na nakikita natin sa mga website, no? Yung kapag kinlik mo siya, mare-redirect ka sa another website or sa another web page, no? So, paano kaya tayo makakapaglagay ng ganon sa HTML? Okay? So, bago tayo magsimula, I'm expecting na napanood mo na yung part 1, part 2, and part 3. Kasi baka may mga masabi ako dito na nabanggit ko na doon. So, hindi ko na siya explain ng masyado sa video na to. Dahil ngayon, pag-uusapan natin ay kung paano mag-insert ng link. Okay, dito na pwede nating maklik. Okay, now. So, take this for example. Yung ating build ay same pa rin, no? Meron pa rin tayong HTML opening tag, meron pa rin closing tag, merong para sa body closing and opening tag, tapos head, opening and closing tag, tapos merong title, and so on. Ngayon, anong nadagdag dito? Okay? So, bago natin pag-usapan kung ano yung nadagdag, palagyan muna natin ng title yung activity natin ngayon. So, for the day, ang title, for example, na makikita dun sa tab is Inserting a Link. So, paano tayo mag-i-insert ng link? So, save natin. And then, reload. So, makikita nyo doon sa mismong ano niya, ayun, Inserting a Link. So, yun na po yung nakalagay dito sa ating tab. Okay. Now, so, okay naman na yan kahit na i-backspace ko na to and then isama ko na rin tong body doon. And then enter ko na ito. Yan. Bakit? Kasi gusto ko mag-focus tayo dito sa ating gagamitin na syntax. So, ito yung HTML syntax natin ngayon. So, isa-isahin natin. Meron siyang less than, and then merong A, and then merong space, and then meron siyang ilalagay na href, yung href. Yan. So, I think yung ref is something na reference. Okay. And then, meron tayong equal symbol. And then, isang pares ng quotation marks. Ayan. So, dalawa sila. And then, greater than, less than, slash, A. And then, yung greater than ulit. Okay. So, parang itong part na to, ito yung kanyang closing tag. Okay. Now, meron tayong mga dapat ilagay sa pagitan nitong dalawang ito, itong dalawang quotation mark na yan, at saka nitong dalawang, ano na yan, inequality symbol na yan. Okay. So, dito, lalagay ko muna yung tinatawag na URL. Okay. Tapos, dito, lalagay ko lang ay text. Okay. So, ano ibig sabihin? Ba't naglagay ako ng URL? Okay. So, una sa lahat, ano ba ang meaning ng URL at ano ba ang URL? Okay. So, yung URL, tinatawag nating Uniform Resource Locator. Yan. So, yung URL, Uniform Resource Locator, sa madaling salita, parang ito yung address, no? Ito yung address ng kung ano mang nilagay natin or any published document or file or any resource na pinablish sa web. Okay? So, yan yung URL. So, typically yung URL, yan yung nakikita natin dito sa address bar. Yan yung nakikita dito. For example, dito. Ayan. Nag-open ako ng YouTube channel natin. Ayan. So, itong nandito sa taas, yan yung URL niya. Yan. Ibig sabihin, ito yung address niya para makita ko tong playlist na ICT 7 or 8. So, itong nakikita nyo niyan na randomized na mga codes na yan, yan yung bumubuo sa kanyang Uniform Resource Locator. Yan yung kanyang URL. Okay? Now, ibig mong sabihin, ang ilalagay natin sa position nitong URL ay yung mismong Uniform Resource Locator niya o yung address tulad nito. Itong buong mahaba na to. Yun yung ilalagay natin. Okay. Now, proceed. Ano naman po itong text? Ibig sabihin po nitong text, ito po yung lalabas, no? Yan. Itong text na to, yung itatype natin sa pagitan nito, yung ipapalit natin dyan, yan po yung lalabas
na equivalent dito sa ating web page. Okay? So, wag na nating patagalin. Simulan na natin para makita natin anong output. Okay. Alisin ko tong Uniform Resource Locator. And then save. So, as you can see, meron na tayong lumabas agad doon. Meron ng text. So, try ko nga i-click. Unfortunately, sabi, your file couldn't be accessed. Bakit? Bakit nga? Sabi, it may have been moved, edited, or deleted. So, file not found. So, back lang natin. Bakit? Kasi, wala tayong nilagay na URL. Yun po ang problem dyan. So, itong text na to, as you can see, yan din po yung lumabas dito sa kabila. So, i-zoom ko lang po, no. Yan, yung maximum zoom niya is 500%. So, itong text na to, pinapakita lang po dito kung ano po yung itatype mo sa pagitan ng dalawang yan. Yun din yung lalabas doon. Halimbawa, type ko aso. Save. And as you can see, yun din yung lumalabas doon. Unfortunately, kapag kinlik ko po yan, ibig sabihin po na naka-blue, automatic naka-blue siya. Ibig sabihin, pwede natin yung maklik. Parang link na siya. Unfortunately, your file couldn't be accessed. Bakit po? Back natin. It's because hindi tayo naglagay ng URL. Ayan. Okay. So, lagyan natin ngayon. So, palitan natin tong aso na to. Let's say, for example, interested tayo dun sa HTML part 1 natin. HTML part 1. Ayan. HTML part 1 and then save tayo dito. And then punta ako dito, reload ko lang. Ayan, so as you can see, HTML part 1 na siya. So, balik natin sa 100%. So, masyadong malit, no? Kapag 100%. Yung zoom niya lang naman yan. So, zoom ko muna siya sa 400% para madali na. Oh, ilan ba talaga? 200%. Okay. So, ito mismo ngayon, link na po yan. So, clear natin, try natin i-click. And you will see, your file couldn't be accessed pa rin. Okay? Kasi nga po, hindi tayo naglagay nung address dito sa part na to. Hindi tayo naglagay nung Uniform Resource Locator. Now, ano ang gagawin natin? So, ang gagawin natin, burahin natin yan. Okay, so the point na natanggal na natin yan, punta tayo dito sa ating playlist. And then, hanapin po natin dito yung HTML part 1 natin. Ito po yun. So, dito po, ang next natin gagawin is, pindutin natin yung right mouse button, right click. And then may lalabas po dito ng mga options, open link in new tab and so on. Hanapin po natin yung copy link address. Yan. So ito yun. Ibig sabihin parang ikakopy natin yung URL niya. Copy link address, click lang po natin yan. And then babalik tayo dito sa ating notepad. Yan. And then sa pagitan nitong dalawang quotation mark, dyan natin ipe-paste. So, pwede mong i-right click and then paste. Ayan. So, nakita nyo ngayon, ito yung randomize, no? Itong part na to, ito yung randomize. Kasi, bakit ko nasabing randomize? Kasi yung mga letters dyan ay hindi naman tao ang nag-isip, kundi computer. Okay? So, na-randomize na ng computer yan. So, yan ang kanyang URL. Now, given na yan na po, wala na tayong kailangan gawing mga formatting dyan. So, we can save this right away. So, save natin. Yan. So, take note, ang pinili po natin dito ay hindi playlist. Ang pinili po natin ay directly yung video. Yung video po directly yan. So, ibig pong sabihin, kapag nag-refresh po ako dito, okay? Yan, nag-refresh na ako, parang walang nangyari, diba? Pero, the point na i-click natin to ngayon, try natin. Ayan, diba? So, pumunta siya mismo dun sa video tutorial natin, which is the HTML part 1. Ayan siya. Diba? So, nag-loading siya currently. Yan. So, ibig pong sabihin yan ay nagawa natin ng tama yung paglalagay ng link, yung pag-i-insert ng link. So, pwede naman natin siyang i-back. O, diba? Parang meron ka ng sariling website or web page. Kaso nga lang, ito pa lang yung content mo. So, kaya nga pinag-aaralan natin yung mga basic para sa paraan na yun ay malaman natin paano papagandahin yung ating buong web page. Okay? Now, for example, interested naman tayo sa part 2. Okay? So, i-highlight ko lang to ulit. Okay? So, we can apply copy-paste dito, no? And then enter. Enter.
then paste. So dito po, don't forget to use line break, no? Huwag niyong kakalimutang maglagay ng line break. Okay? Dahil pag hindi po tayo nakapaglagay ng line break, magkatabi po yan. Try natin. So, for example, di ako naglagay ng line break and then save. And then refresh dito. Di ba, napansin nyo, magkatabi lang sila. Okay? There are times gusto natin magkatabi sila and there are times naman na dapat nandun siya sa ilalim. So, para malagay siya sa ilalim, gagamit tayo ng line break. Okay, yung BR. Yan. Okay, and then save. And then refresh dito, F5. Yan, so napunta na siya sa ilalim. So, for example, gusto naman natin malaman yung part 2. So, yung part 2, kunin natin itong link pagkatapos nitong quotation mark. Buburahin natin yan. Ayan. And then, papalitan natin yung hindi na part 1, kundi part 2. Okay? Then, hanapin natin yung link niya. So, repeat the process lang tayo. Punta tayo dito, hanapin natin part 2. Ito yung part 2 video. And then, right-click tayo. Copy link address. Lipat tayo dito. And then, copy dun sa pagitan ng dalawang quotation mark. Paste. And then, save. Okay, let's see kung mangyayari nga. Pag reload natin dito. Yan, so napansin nyo, nagpalit na siya. Naging part 2. Okay, dito mapapansin nyo, gumagamit sila ng color coding. Kapag naklik mo na siya, nagiging violet or purple. Yan o. Now, kapag hindi mo pa siya nakiklik, blue siya. Yan. Bughaw. So, try natin click. Yan. As you can see, magre-redirect tayo doon sa part 2 video tutorial natin about HTML. Yan. So, nahuhuli lang lumabas yung title. Yan. Okay, and then pwede natin i-back. Ayun. So, ito na yan. Naging purple na rin siya. Ibig sabihin na-click na natin. Okay? So, since meron tayong ka-release na part 3, isama na rin natin yon. So, gamit tayo ulit ng line break. Ito. Pwede natin i-copy yan. Or, buo na buo. Yan. And then, enter mo lang. And then, paste. So, napapansin nyo, habang tumatagal, gumugulo ng tignan yung ating syntax, no? Ng HTML. So, hindi naman masama na gumamit tayo ng mga spaces, no? Para mahiwa-hiwalay natin siya. Yan. Tulad nito. Yan. Para malaman natin sino yung mga magkakagrupo dyan. Now, highlight natin ulit tong part ng URL hanggang dito sa quotation mark. And then, burahin natin. Palitan natin to ng part 3. Okay? And then, hanapin natin yung part 3. So, yung part 3 ay bagong release lang, I think, sa dulo. Ito siya. So, ito. Itong part na to, ito yung kakopy naman natin ngayon. Copy link address. And then, punta tayo dito sa part na to. And then, dito natin ipipaste ulit sa pagitan ng dalawang quotation mark. Yan. So, once na na-paste na, wala na tayong gagawin kundi i-save. Control S or file and then save. And then, reload natin. So, may part 3 na ulit. And then, yung kulay niya ay blue. Ibig sabihin, hindi pa natin nakiklik. So, check natin kung tama. Pag-click natin ito, dapat dadalhin niya tayo sa part 3. Ayan. So, 15 minutes. Ayan. So, ito yung content natin. So, yung content natin for part 3 is yung mga text, basic text formatting kasi yun. Okay, and then back natin. So, madali lang siyang babalik dito sa ating ginawang links. Okay? So, yan ang content natin for this video tutorial. So, if meron kayong question, pwede nyo ilagay sa comment section natin. And kung nagustuhan nyo naman to, pwede nyo i-like. Pwede rin kayo mag-subscribe at share nyo sa mga classmate nyo na nagpapaturo paano maglagay ng link sa HTML. Ayan. So, pwede nyo ulit-ulitin yung process hanggang sa matandaan natin. Okay. So, paalala ko lang ulit. Yan po ang nangyayari. Dumadami siya ng dumadami sa katagalan. Pero ang pinakamahalaga ay malaman natin, matutunan natin na gawing malinis yung ating notepad. Ayan. Tulad nito, nakahiwalay. Yan.
Hindi naman makaka-apekto yung enter kasi. Okay? So, that's our content for today. Paano mag-insert ng link sa HTML. So, maraming salamat sa lahat ng mga nakapanood nito. Again, this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.